Ayun guys, good day. Tutuloy natin yung project na ginagawa natin. In this instance, gagawa tayo ng user registration, login, pero with token. Ang gagamitin natin is yung Laravel Sanctum. Ito siya. So, dalawa kasi yung choice niya rito. Either Laravel Passport or Laravel Sanctum. Kaya Sanctum yung pinili ko kasi SPA yung gagawin natin. When we say SPA, it's a single page application. Unlike ng Laravel Passport kasi, kung gagawa ka ng isang application na kailangan mo ng 0 auth 2, go for Laravel Passport. Pero kung gagawa ka lang naman ng SPA or single page application o yung straightforward na authentication lang using the token, go for Laravel Sanctum. Ang inspiration ng Laravel Sanctum is katulad dun sa GitHub, yung personal access token. Alright, so let's start. So wait lang. So install muna natin tong si Laravel Sanctum. So, punta lang kayo dun sa Laravel documentation or search nyo kay Google or Firefox ng Laravel Sanctum. And then, ito, Laravel Sanctum. So, click nyo lang yung first na result na ibibigay ng browser. Then, from there, install na natin siya. So, installation. So, copy nyo lang to. And then, paste dun sa project. Before nagamit ko si Laravel Passport, okay naman siya. Wala namang problema. Yun nga lang, kapag ka i-handle mo ng husto yung tokens, medyo masakit sa ulo. Lalo na pag magla-log out ka. So after nun, add muna din natin to. So nasa ano daw siya? App http kernel.php. So app http kernel.php. So dito sa API. So save. So that's it. So naka-install na si Laravel Passport tuloy. Laravel Sanctum. Gawa na tayo ng endpoint for user registration. So comment muna tayo. Lagyan natin user related API. Token related API. So gawa tayo for registration. Sabihin natin user reg API controller class. Then user registration. Nangaaway. Uh, user reg API controller. Kapag ganyan, nakakatamad kasi mag-debug. So, user registration. API controller class. Same na lang nung endpoint yung function name. And so, let's go sa API controller. So, dito sa API controller, gagawa tayo ng function. So, public function user registration. Tatanggap to ng request. And then, kung titignan natin yung database structure natin or yung table structure, si user table, tatanggap siya ng name, email, and then password. Kung titignan kasi natin yung structure nito, kung mapapansin nyo, itong email verified at naka-nullable. So, pwede natin siyang gamitin din mamaya. So, for example, nag-register si user. Pagka-register niya, hindi pa niya malalagin yun. Kailangan may value tong email verified at. So, return muna natin yung request. Yan. Then, PHP artisan optimize. So, user registration na naka-post call. So, add itong drop down, gawin nating post. So, 127.0.0.11 /API /user registration. So, sa loob ng body, itong row, instead of text, gagawin natin JSON. So, tatlo yung tatanggapin nito. Una yung name, sabihin natin test user 1. And then email, labay lang natin password. And then, password tuloy. Test user at mail.com. And then password,
password. So, send natin siya. So, ito siya. So, from here, ipapasok na natin siya dun sa table. So, validation tayo. So, validation. Validate, make, request, all. So, yung name, this should be required as string. And then yung email, this should be required email and then unique dun sa users table. Users na ang column is yung email. Alright, then yung password required as string. Then saluhin natin kapag may error. Validation fails. So return lang tayo rito ng response. JSON status code as 422, response as false, and then yung message kung ano yung error nitong validation na to. So validation messages first. Alright? So kapag okay naman yung validation, wala namang kulang, magre-return na tayo agad dun sa main repository. So i-insert na natin yung user. So response as true and then yung data, dikit na natin si main repository and then yung function name, sabihin na lang natin na user register. And then ipapasa natin yung payload na request. So let's open up main repository. Kinapit ko lang to user registration. So dito, gagawa tayo ng panibagong function. So public static function user registration. Tatanggap to ng data. Kasi since pinasa natin tong request, kailangan masalo natin yan dito sa main repository. So from here, let's see kung naka-bring up na si user. So hindi pa. So use app models user. Alright, so dito re-return lang natin user create yan na ang name galing dun sa data name na yung email naman email galing dun sa data email and then itong password yung sa password gagamit tayo ng hash. When we say hash, parang i-encrypt niya yung password mo. So, hindi nakasave dun yung plain text lang dun sa table natin. So, hash make data password. So, itong hash na to, gawa to ni Laravel. So, gagamitin na lang natin siya. Alright, so let's try PHP artisan optimize muna tayo. Ayan, and then send natin to. Hopefully, walang error. Pero mukhang may error. So, validate. So, it should be validator. So, validator. Optimize again. Send natin to ulit. Ayan. So, may nakapag-register na. So, kung titignan natin dito sa table na users, meron na. Ito yung name, ito yung email, then yung password, instead na plain text na password, encrypted na siya. Alright? So, kung nakagawa na tayo ng registration, gagawa tayo ng login ngayon na nakadikit yung token. Yung itong table na to, yung personal access token, ito yung Laravel Sanctum. So, pakita ko na lang. So, gagawa tayo ng registration, ng login route. So, user login, API controller class, then yung function name is user login. Alright, so API controller tayo ulit. So, public function user login, tatanggap to ng payload. So, request. And then, magbe-bring up tayo ng isang trait. Yun yung AC, auth. So, si auth yung mag-handle kapag yung pinasa galing dun sa payload na login, syempre plain text yun na password. Ibabangga niya dun sa record, dun sa user's table, kung nag-match ba yung plain text na yun dun sa hash na yun. Pakita ko na lang kaya. So, data, auth, attempt. So, auth attempt to na ang email galing dito sa request, email, and then yung password
request, password. So kapag ka, validate tayo ulit. So validation, validator, make, request, all, yan, oops. So email, this should be required email lang. Then password, this should be required string. So let's check if validation fails, magre-return tayo ng something dun sa front end. So for tutu, response as false, and then yung message, sabihin natin na validation messages first. Alright? So pag pumasa siya rito sa validation, dito siya pupunta. So i-check natin to ah, kung ang return nito is 1. Kapag nag-1 yung return nito, ibig sabihin pumasa. Pag hindi, sabihin 0. So pakita lang muna natin. So return tayo rito. So user login, gawa tayo ng panibago. So post call .11 /API/user login. Then body or JSON. So tatanggap daw siya ng dalawa. So email, ano yung naka-register nating email? So, ayan, testuser.com. So testuser.com, and then yung password should be password. So send natin. Teka. So PHP artisan optimize, and then send. Ayan. So pag nag-1 to, sabihin okay. Pero pag ito ginawa, ginawa ko mali yung password. Ang return nito, empty or zero. Or empty na lang kasi empty yung return nito. And then for example, tinype ng sinend dito, instead na email key, ginawang name key. Kailangan mag-trigger yung validation, which is nag-trigger naman. So, gawin natin itong tama ulit. So, send. Ayan. And then, so validated na. Nakita nyo na rin return na itong data. So, ang check na lang natin dito, if data. So, pag if data daw ng return nun is 1, papasa na natin kay main repository para makapag-generate na siya ng token. So, return response. Ayan. Oops. Response as true. And then yung data, main repository, generate, or issue token na lang. Issue token. Then request. Oops, hindi pala request. Kailangan na nito yung auth user. Yan. So, in case man something went wrong, kailangan mag-return pa rin tayo ng something sa front end. So, message, lagyan na lang natin something went wrong. Alright, so copy natin to. Punta tayo kay main repository. Ayan, so public, static, function, then data. So from here, punta tayo kay Laravel Sanctum kasi hindi ko naman kabisado to. Ayun, kapag nagko-code kayo, hindi nyo naman kailangan kabisaduhin yung mga tinatype nyo. As long na ang kailangan yung kabisado rito, hindi naman kabisado. Dapat magets nyo agad yung flow. Tulad nito, yung issuing API token, hindi ko pa ata ito na-add sa user model. So, let's check. Saan yung model ko? Ayun, model. Hindi pa nga. So, dito, and then, has API token. Ayan. So, scroll down tayo ulit. So, ito yung pag-generate ng token. So, kakopy ko lang to. Paste. Pero, i-comment ko to. Kasi, itong request na to, galing yan dito sa API controller. Which is, pagdating dito sa loob ng main repository, hindi na siya request. Tsaka yung user na to, ito yun. So, pag sinalo mo yan dito, hindi na ganito talaga itsura niyan. Yun yung minsang pag nakita
ng student or nagko-code dun sa Google, ganito yung ginawa, o sa Stack Overflow, ganito ginawa. Copy, paste, then run. Sabay magkakamali. Then sa search ka ulit. Alam mo yun, kung kailangan mo lang tawag dito, i-analyze ng gusto yung gagawin mo. Gets mo naman din agad. So, sabihin natin issue, token. So, data, instead na user, create token tayo agad. Then, ang pangalan, data name. Teka lang, pakita ko lang sa inyo to. So, data. So, pag ni-return natin yung data, artisan optimize tayo. So, ito siya. So, yung data, yung nilagay natin doon is yung name. Then, yung buong ito yung gagawa ng, ay hindi, ito yung gagawa ng token, yung name na to. Okay? And then, itong plain text na to, ito yung mismong token na kailangan mong ipasa along with the API call. Alright? So, doon naman sa plain text. So, token. So, instead na token to, so ito yung tina-target niya kanina. Ito yung ta-target natin. So, plain text token. Then, return na lang natin to as array. Ang una is issue token and then plain text. Alright? So, PHP Artisan optimize tayo ulit. Then, subukan natin mag-login. Teka. Ayan, naka-return pala to. So, send ulit. So, ito yun. Ito yung plain text token na kailangan mong ipasa dun sa header. So, for example, meron tayong isang API call na naka-middleware, teka lang middleware, auth sanctum ata. Teka. Tama, auth sanctum. So, copy lang natin to. So, sabihin natin itong get categories. Sabihin natin middleware. And then artisan optimize. So, get categories. So, get call, then yung IP, .11/API, get categories. So, may error to. So, yung error na yun, route login not defined. Ang ano lang, ang sasabihin niya palagi sa frontend, doon sa header nila, magpasa sila ng accept application JSON. Para yung error nito, walang lumabas, unauthenticated. So, sabihin, kailangan na nito ng authorization dun sa header na as bearer token. And then, copy natin to. Paste lang natin dito. Then, send. So, ito na siya. Alright, guys. So, lastly, yung pagla-log out. So, log out. API controller class log out. So, kung titignan natin yung documentation ni Laravel Sanctum pagdating sa pagla-log out, is ito lang, yung revoking token. So, kapag ito yung ginawa mo, user tokens delete, lahat nung tawag dito, naka-register na token dun sa table natin na personal access token, i-delete niya. Pero kung gusto mo lang yung mismong request na yun, na bearer token ay ma-delete, ang gagamitin natin is ito. So, ito na lang muna. So, isipin nyo, itong lahat na to, uh, hindi ko lang kung saan ko nakita yung functionality na yun, yung sign out on all devices ata sa either Gmail o Facebook. Pwede yun. Pwede yung ganitong technique. Pero using the Laravel Sanctum. So, try natin to. So, dun sa logout, ang isasama lang natin dito is middleware, yung auth sanctum. Alright. API controller, gawa tayo ng panibagong function na logout. Walang parameter. So, ang i-return natin dito, auth user. Okay? So, kapag teka, pakita ko na lang. Doon sa logout, gawa tayo sa pang-call as post call. And then 127.0.11/API logout. Pag hindi ka nagsama ng bearer token, teka, hindi ko pa ata na-optimize to. Ayan, ito. Yung logout pa, yung
tawag dito, ni-login pa rin. So, tulad nga ng sabi ko kanina, dito sa accept, kung tama man yung spelling ko, accept, application, JSON. So, wala siyang i-revoke. So, sama na natin si bearer token. So, dito sa authorization, drop down bearer token, then paste, send. Ayun, yung pag-return nito, 'di ba nag-return tayo rito ng auth user. Yung token na yon, ang laman nun is itong laman na to. So ito yung i-revoke natin papunta doon sa doon sa table na personal access tokens. Alright, yung personal access tokens na to, hindi ko to ginawa. Kasama na to doon sa Laravel Sanctum. So ginagamit na lang natin siya. So try natin siyang i-revoke ngayon. So ito, pasok natin sa data. And then, copy lang natin to. Then, let's analyze. So, yung user, yung request user, ito na siya. So, ang gagawin na lang natin, ano to? So, return data current access token delete. Alright, optimize natin. Log out natin siya. So, 1, nagsabihin, okay. Try natin mag-get same ng token na to. So, send unauthenticated na. Then, kapag ka-check natin dito sa record, deleted na to. Alright, ganun lang siya. So, on next tutorial, ang gagawin naman natin, after user successful registration, magse-send out to ng email doon sa user na naka-register to validate their registration para maging active. Pero, gagamit tayo ng job queue. Alright? So, see you again guys and thanks for watching.